Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging hamihan at huni ng ibon. Dumudulog at tinatawag na tayo ng mundo. Tumakas na tayo, malayo sa maraming tao. Humiwalay at magtago sa maingay at malabong mundo. Bumubulong ang hanging habagat at hampas ng alon. Dumudulog at iyayakap na tayo ng karagatan. Nananabik ang puso kong masilayan ng takip silim. Nauuhaw ang kaluluwang makitang